Uwi na ako, mag-abang ako ng tog train. Ayan o, haba ng ayan, papuntang airport yan. Ito naman papuntang city. Ang papuntang city, Oslo. Ayan yung oras, alauna 54 plan dito ng hapon. Dating yung tog na train alas 2:14. Dramin. Ito naman kabila. Ito naman Dal. Papuntang airport. Yan. Ayan o, may train padating. Papuntang ano yan? Papuntang airport. Ang bilis. Ang bilis no. Yun na, doon na. Saglit lang. Ayan, may parating. Papuntang Oslo. Pero ibang papuntang Oslo City yun, kaso ibang way, kabila, walang stop dito. Yan, parating sa sasakyan ng train. Ito ako sunod ng tren.
Lillestrøm. Avstigning venstre side. Papuntang airport. Ito ang sinasakyan ko papuntang Oslo, Norway. Maganda sumakla dito, mabilis. Madali kang makadating sa iyong pupuntahan. Ok, passez. Comme ça. Comme ça, à suivre. C'est lequel de tes cousins? Le bouclier là? Ah, tu sais, moi aussi j'ai des copains. Sige. Ayan, paalis na yung isa. Papuntang airport. Non, positif. Effectivement. J'ai vu un peu vaccin. Elle m'a dit ouais, bah, peut-être le vaccin. Juste si on peut absolument. N'hésite pas. Paalis na rin isa. Ayan, dumating kasi ano, no? Plito. May fountain dito. Ganda ng tubig, ah. Fountain.
Sulu City. The regional train service from Bergen due at 14:54 is now expected at 15:14. Ska jag börja exempelvis, Thomas och jag? Uwi na ng bahay. Stick ut igen. Jag sticker ut i vannet på stången. Där är det ju. Han har själva stången då. Rörpauser, som om du jobbar med några